Mag-a-analyze ulit tayo ng laro ng isang subscriber. Sa Mobile Legends guide na to, titignan natin kung kailan nga ba dapat ginagamit ang arrival spell. Pero bago tayo magsimula, gusto ko munang i-congratulate si Christian J. Mancia Miranda. Siya ang winner ng ating weekly giveaway. Hindi ko muna isasama dito sa video na to yung next giveaway natin kasi babaguhin ko. Abangan nyo sa next video kung paano sumali sa next giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell para ma-notify ka kapag gumawa na ako ng sunod na video. Okay? Let's go! Ang video na to ay galing kay Deadman. Legend 5 siya sa laro na to. Ngayon, simulan muna natin sa picking. Kung mapapansin nyo, nag-pick ng X-Borg yung kakampi niya. So ibig sabihin, meron na silang fighter. Kung mag-pick siya ng fighter sa laro na to, mag-aagawan sila ng lane. Pwera na lang kung magta-tank support yung X-Borg. Pero bihirang mangyari yun lalo na sa Legend rank tapos solo game ka pa. Kung mapapansin nyo rin yung pick ng kalaban, meron silang 3 mage tapos isang marksman. Maganda sana kung meron kayong assassin sa laro na to. Pero dahil Legend 5 yung rank na to, bibihira yung nakakaalam kung paano ang tamang picking. Susubukan kong gumawa ng guide kung paano ang tamang pag-pick tsaka pag-counter pick. Pagdating naman sa emblem, mapapansin nyo mababa pa yung fighter emblem niya kaya pinili niya yung tank emblem. Okay lang yun kasi semi-tank naman si Terizla, pero mas maganda pa rin kung fighter emblem. Lalo na kung fighter yung role mo. Minsan kasi ginagawa ring tank si Terizla. Okay yung pagpili niya ng arrival spell dito kasi siya yung fighter. Pero may mga bagay lang na dapat tignan kapag gagamit ka ng arrival. Yun yung aalamin natin sa laro na to. Kung gusto mo naman maintindihan ng bawat spell, meron akong ginawang spell guide na pwede mong panoorin. I-fast forward ko na rin sa mga boring na parts. Dito kung papansinin nyo, maganda yung decision niya na mag-cut ng wave. Ang problema nga lang, hindi ganun kabilis yung pag-clear wave niya. Meron kasing sikreto para mapabilis yung pag-clear ng wave. Mapapansin nyo, kahit na Terizla yung gamit niya, umabot pa ng 40 seconds bago niya na-clear yung wave. Ngayon, susubukan kong gawin yung ginawa niya. Kaso dahil wala akong Terizla, susubukan ko siya kay Hilda. Hindi ganun kabilis yung pag-clear ng wave kasi nga hindi ganun kalaki yung damage ni Hilda. Pero kung mapapansin nyo, 40 seconds lang din yung inabot ko bago ma-clear wave. Mas mabilis to kung Terizla yung gamit ko. Kung papansinin nyo, pinagdikit ko muna yung mga minions bago ako matake. Isang advantage kapag melee yung hero na gamit nyo, kapag dikit-dikit yung kalaban, nag-i-splash yung damage. Mapapansin nyo dito na sabay kong pinapatay yung 2 minions kahit isang atake lang yung ginagawa ko. Maganda to kung ginawa ng Terizla, pinagdikit niya muna yung mga minions bago siya umatake. Okay yung ginawa niya na gumamit siya ng skill, pero mas maganda sana habang gumagamit siya ng skill, pinagdidikit niya yung mga minions. At dahil hindi niya pinagdikit yung minions, yun yung dahilan kung bakit mas tumagal yung pag-clear wave niya. Yun din yung naging dahilan kung bakit naharas siya ng kalaban tapos kinailangan niya pang umuwi. Ngayon, kung papansinin nyo, nag-rotate pa top yung X-Borg tsaka yung Mino, kaso bumalik sa mid lane yung Granger. Mas okay sana kung binigay nila sa Granger yung Crab. Kung mapapansin nyo rin yung Mino, naka-blue buff siya, so ibig sabihin naagawan nila ng buff yung Granger. Wala nang buff, wala pang Crab yung Granger. So hindi magandang simula yun para sa mid lane nila, kaya napilitan pumunta sa kabilang buff yung Granger. Dito mapapansin nyo, warrior boots yung pinili ng Terizla. Kung matatandaan nyo, 3 mage tapos isang marksman yung kalaban nila. Mas okay sana kung nag-top boot siya para mas makunat siya sa mga magic damage. Kung gusto mo naman matuto kung paano ang tamang item build, meron akong ginawang item build guide part 1, 2 at 3 na pwede mong panoorin. Dito masyado nang nag-overstay yung X-Borg tsaka yung Mino sa top lane. Sinubukan nilang pumatay kaso si X-Borg pa yung namatay. Dito kung mapapansin nyo merong teamfight sa top. Pero dahil hindi tinitingnan ng Terizla yung mapa niya at hindi niya ina-advance yung camera niya, hindi niya nakikita kung kailangan niya bang mag-TP. Importante guys yung camera view. Lagi nyo dapat ginagamit yun para nakikita nyo kung ano yung nangyayari sa mapa. Pero maliban doon, okay yung gagawin niya dito na instead na pumunta sa top lane, nagpunta na lang siya sa mid lane. Maganda yun kasi kesa masayang yung mga farm sa mid lane tapos mag-aagawan lang sila ng farm sa top lane, pumunta na lang siya sa mid lane para mag-defend.
Ipopost ko muna sa clip na to. Ito yung isa sa mga maling paggamit ng arrival. Ang reason ng pag-arrival niya dito is para mag-farm sa bot lane. Pero kung papansinin niyo yung minions ng kalaban, puno pa yung buhay tapos paubos na yung minions nila. Kung sakaling naglakad siya papunta sa bot lane, aabot pa rin siya dun sa minions na yon. Pagdating niya sa bot lane, naharas niya nga yung Irithel. Pero ang problema, kung sakaling magkakaroon ng teamfight malapit sa turtle, hindi siya makaka-back up kasi nga ginamit niya yung arrival niya para mag-farm. Kadalasan kasi sa mga player, kapag meron silang arrival spell, gusto nilang ginagamit yung arrival, ayaw na nilang naglalakad papunta sa ibang lane. Kung sakali namang mapapatay ng tower nyo yung mga minions na kalaban, okay lang na gamitin nyo yung arrival nyo kaysa masayang yung farm. Pero kung pareho lang yung magiging farm nyo kapag naglakad kayo tsaka kapag nag-arrival kayo, huwag nyo nang gamitin yung arrival. Okay yung ginagawa niya dito na mag-split push kasi meron siyang arrival. Kung mapapansin nyo, siya yung bumabasag ng mga towers ng kalaban. Mapapansin nyo rin dito, bago siya nag-arrival sa top, umuwi muna siya ng base kasi wala na siyang mana. Maganda yon. Ang problema nga lang, medyo matagal yung pag-arrival niya. Tandaan nyo guys, kapag naka-arrival kayo, pag uwi nyo, click nyo na agad yung arrival kung saan nyo gustong pumunta. Kasi habang nagcha-channeling yung arrival nyo, mapupuno pa rin naman yung buhay nyo. Hindi nyo na kailangan hintayin munang mapuno yung buhay at mana nyo bago kayo mag-arrival. Mapapansin mo rin dito, hindi mo patama ni Terizla yung first skill niya. Lagi niya kasing ginagamit yun pang last hit. Minsan, kailangan yung gamitin yung first skill kapag palayo na yung kalaban. Para kapag tinamaan, magkakaroon ka ng movement speed, magagamit mo ulit yung second skill mo. At dahil napatay nila yung kalaban, makabasag na ulit sila. Dito, okay yung rotation na ginawa nila para makuha nila yung turtle. Ang problema nga lang, nung nakakita ng hero yung Terizla, ginamit niya agad yung ultimate niya. Magandang pang set yung ultimate ni Terizla, pero hindi mo siya dapat ginagamit basta-basta kapag nakita ka ng kalaban. Importante ang positioning at timing para makapag-set ng maayos. Kung gusto mo pang matuto kung paano manghuli ng kalaban ng mas madali, pwede mo panoorin yung isang guide ko na How to Catch Enemies with Tigreal. Makikita mo doon kung ano yung mga dapat ginagawa kapag gusto mo mag-set ng mas maayos. Dito, nakuha na nila yung objective so pwede na silang mag-back. Pero dahil gusto ng mga nasa lower rank yung kill kesa sa objective, kaya nagkakapatayan pa rin sila kahit wala ng objective na dapat nakunin. Kaya kung gusto mong mas mabilis yung pag-angat mo ng rank, unahin mo lagi yung objective, hindi yung kill. Dito, maganda yung arrival niya sa top. Kasi kung hindi siya nag-arrival at naglakad lang siya, hindi niya makukuha yung farm basta-basta, mauubos yun ng tower. Dito, kung mapapansin nyo, lahat ng kalaban nasa mid lane. At dahil pinipressure niya yung top lane, mas maganda kung kinuha niya na rin yung mga jungle creeps doon. Hindi dapat siya naging defensive kasi lamang sila sa laban. Dito, pagtapos ay nakunin yung creep ng kalaban, dapat bumalik na yung Terizla sa top lane. Dahil nga siya yung may arrival, siya yung dapat nagpe-pressure sa top lane. Kung sakali magkakaroon ng teamfight sa mid, dapat mag-a-arrival lang siya. Pero dahil masyado siya nag-overstay sa mid, kinailangan niya tuloy gamitin yung arrival niya papunta sa top.
Kung mapapansin nyo dito, umabante siya sa top lane. Ito sana yung ginawa niya kanina para mas na-pressure yung kalaban. Kinuha niya yung mga jungle creeps ng kalaban para mabawasan yung farm nila. Dito, 12-9 lang yung score. Pero sobrang laki ng lamang nila kasi marami na silang nabasag na tower, tsaka marami silang nakuwang objective. Wala na rin dito yung i-retail ng kalaban, ibig sabihin lamang na talaga sila. Hindi ko sana pa-post to kasi may nag-quit sa kalaban. Pero dahil meron tayong matututunan kaya pinost ko pa rin siya. Dito mapapansin nyo, kalahati yung buhay ng Terizla tapos wala siyang mana pero nag-arrival agad siya sa bot lane. Mas maganda sana kung nag-back muna siya tapos diretso arrival habang nagre-regen, aabutan niya pa rin yung minion sa bot lane. Pero gaya na sinabi ko kanina, kung farm lang ang habol nyo sa lane, hindi tama na gamitin nyo pa yung arrival nyo. Kung mapapansin nyo, kinukuha ng kakampi niya yung Lord. Kung sakaling dikit yung laban at nagpunta ng Lord lahat ng kalaban, hindi siya makaka-backup kasi nga ginamit niya yung arrival niya papunta sa bot. Pero may mga cases na kung yung hero mo is kailangan mag-split push, pwede mong gawin yung pag-arrival sa bot lane. Pero tandaan mo, ang purpose mo nga is pag-split push, hindi para lang mag-farm. Halimbawa, kinukuha ng kakampi mo yung Lord, tapos yung mga kalaban nadudun din sa Lord, tapos kailangan nyo mag-split push, pwede mong gamitin yung arrival mo pang split push. Ibig sabihin, importante rin talaga yung decision making mo kung kailan mo dapat gamitin yung arrival. Dito, mapapansin nyo, meron silang Lord. Kaso dahil hindi nila sinabayan yung Lord, naubos pa sila, hindi pa nila agad natapos yung laro. Gaya nga ng lagi ko sinasabi, kapag kumuha kayo ng Lord, hintayin nyo munang mag-respawn yung Lord bago kayo mag-push. Kasi kapag namatay kayo nang wala pa yung Lord, masasayang lang yung kinuha nyong Lord. Hindi rin maganda yung ginawa niyang pag-push dito. Patay na yung 4 niyang kakampi, tapos pinilit niya pa rin mag-push sa top. Mas maganda kung hinintay niya na lang yung kakampi niya, tsaka sila nag-push ng sabay-sabay. Kung mapapansin nyo, lagpas 10k na yung gold lead nila. Kung kanina pa sila nagsama-sama, kanina pa sana tapos tong laro na to. Pero dahil nga malaki na talaga yung lamang nila, hindi na makakambak yung kalaban, kaya na nilang tapusin. At sana marami ka natutunan sa guide na ito. At dahil umabot ka sa dulo, bibigyan kita ng tip tungkol sa next giveaway ko. Ang next giveaway ko ay 1,000 diamonds. Wala ka masyadong gagawin basta aabangan mo lang yung next video. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.